Pwede ba akong kumain ng lugaw? Hindi. Kasi mabubuhay ang tao na walang lugaw. Hindi ba siya special? Hindi na. Ito, kung hindi pwede itong lugaw na to, ay di, ito na lang, special. Ito, may sahog, ayan. Eh di sana lahat ng pagkain bukas. Hindi, pwede na po ba? Eh sabi ni Spider Dog, dahil nagkasakit ako, kahit lugaw lang daw kakainin ko, mabubuhay ako. Essential po ba si lugaw? Kasi, ito lang ang kaya kong kainin dahil may sakit ako. Hindi na. Wala akong panlasa. Kaya sabi ni Spider Dog, kahit lugaw daw. Pwede po ba, ma'am? Hindi essential si lugaw. Eh bakit may pulis bahay ko naman to. Saka ako ang bumili nito kanina. O ba't nadami pati pigiri? Ha? Ay, bakery pala. Kala ko pigiri. Sana bukas din si bakery. Oh. Naintindihan? Masarap naman siguro to, ma'am eh. Hindi ba siya pwedeng kainin? Hindi po essential si lugaw. Mabubuhay tayo nang walang lugaw sa maghapon. Eh, ma'am, ano po bang oras pwedeng kumain? May ni-implement kasi tayo na curfew hours, sir. Paano yung gamot ko na every 6 hour na iinumin ko? Pero nga, sir. Hindi na ako iinom yan. Bukas na. Eh, sabi ni Doc, every 6 hours daw ako iinom. Eh, paano akong iinom ng gamot kung walang laman dyan ko? Paano po yung pinapa-implement namin? Ano ito, ma'am? Pwede ba akong kumain ng lugaw? Hindi nga. O ito, special naman ito. Kung hindi siya essential, ito naman special. Eh di sana po lahat na lang yan. Mabubuhay naman ang tao sa lugaw, sabi ni Spider Dog. Ba't sinasabi nyo, mabubuhay ang tao kahit walang lugaw? Kailangan ng tao yung lugaw, lalo kung may sakit. At saka, wala namang masama kung kakain ng lugaw Hindi nga. Huwag mo lang kamayin ang lugaw, kailangan mo lang kutsarahin. Aywan ko sa'yo, ma'am. At binabawal mo yan. Special ito. Itong lugaw ko. Kita mo may sahog, oh. Ang essential, tubig, Oh. gatas, groceries. Special ba yan? Oh. Ano, ma'am? Pwede ba talaga akong kumain ng lugaw? Eh, kung ganon, di anong gagawin natin dito? Kung ayaw akong pakainin, paano ako inom ng gamot? Delivery and courier services lang. Ano ba talaga, ate? Ang essential, tubig, gatas, groceries. Yung sinasabi mong essential, drinks yon din naman food. Ito food, yung sinasabi mo drinks. Pero nga, sir. Sa ayaw sa gusto mo ating kakainin ko to. Kahit essential man o special. Mayroon ditong hindi special, mayroon ditong special. Ayan, so, mamimili na lang ako dito anong kakainin ko. Yummy, yummy, yummy. Ayan, huwag mong sabihin na mabubuhay ang tao pag kahit walang lugaw. Kasi itong lugaw, nung araw, malit pa ako, puro lugaw kami. Kung sinasabi mong hindi kailangan ng tao ang lugaw, mabubuhay ang tao kahit walang lugaw, eh paano yung mga tubong lugaw? Di ba? Galing mo ating.